Oh, kita ninyo na. Hello mga idol, na ako diri sa sapa mga idol. So na to ni ang kaning sapa og tinuod ba gyud nga ang mga isda diri ang damagan anad kayo. Oh, unto na ako gidalapan mga idol oh. Ito ah. Paduulo na ko sila sa akong mga kamay sa kamot ni Angelito. Dara mga idol oh. Lantaw ni mga idol ah. Nana sila na yung mga damagan oh, dagkor ba kay mga damagan oh. Tunlog na ako mga idol oh. Tama mga on lagi na sila mga idol oh. Grabe kanad nila oh, tama? Oh, kita ninyo na. Pero na ako diri sa sapa mga idol ito oh. Na ako diri sa pa oh. Oh, na ako diri. Kita ninyo na oh. Nandito ko sa pa, wala tayo sa pispan ha. Pero ang anad-anad na mga isda dito. Yung damagan ba, yung mga wild fish ba, yung mga kaluluwa ng isda. Nay na bilin mga idol to. Pakanon ako ni sila dako. Da to, nay dako. Ako idol pag idol pag ako sa mga kamay ba oh, to. Kita ninyo na. Oh. Yan oh. Oh, di ba? Grabe panganad sa mga isda mga idol oh. Oh, grabe oh. Mahikap ra kay na mga isda oh. Grabe kanad oh. Oh. Tama oh. Gunit-gunitan pa na ako. Oh, tama. Pati akong kamot, gikot-kot oh. Super impossible mga idol oh. Walang imposible sa mga isda pala dito. Galing ah. Oh, tama. Oh, grabe kanad sa mga isda. Karon pa na ako na notice nga anad na i-dead ni sila. Kabalo mga idol. Agyan na may mga tao diri pero ano gyapon sila, grabe ka anad nila no. Managan po unta di sila. Kay murag simi pispa naman gud ni nila kay dira lang sila maglibot-libot kay ngon dito ah. Oh, daghan kay sila isda. Very good. Ako ilaron mga idol, ilaron na to sila. Anuhin natin, ilarin natin yung ano, yung bungkot ko, kakainin niya nila eh. Tingnan niyo mga idol oh. Ay, hindi pala mailad. Hindi pala mailad mga idol. Pero gabi kanad nila no. Kayos. So, ganang mga ligo diri sa sapa, diri magdala mong bahog, tistingan ninyo ano sa imong mga kamot ba mo duol sila. Grabe, it's so very impossible. Gamit ko na ang kapangyarihan na binigay ni Angelito. Dito no. Sa totoo lang mga idol no. Ngayon ko lang na-notice yung mga damagan dito pala sa sa sapa na to, matandog-tandog naman ito ng mga tao dito. Pero ang anad-anad lumalapit sa akin. Kalain mo yun. Ang galing. Ang galing. Teknolohiya. Incredible.